Check. So ito na po yung part 2 natin tungkol sa pagtatanim po ng pakwan. So dito ating pag-uusapan tungkol po sa pag-harvest po ng pakwan, no? Harvesting time na po tayo. So kung paano ho natin malalaman na hinog na ang pakwan o masigurado ho natin na matamis ang pakwan at ilan po ba ang posibleng magagastos at kikitain natin sa isang hektaryang pakwanan. So pagkalipas po ng isang buwan ay mag-umpisa ng mamulaklak ang pakwan. Dapat yung unang bunga po ay tanggalin muna dahil hindi ito ideal, hindi maganda ang quality. So lagi ko pong ina-advise na tanggalin ho talaga yung unang bunga, hindi lang ho sa pakwan. So ganun din po sa mga gulay. Kung direct seeding po ay 35 to 40 days after sowing ay schedule na po ng pollination. At pag nakatransplant naman ay 30 to 35 days after transplanting, no? Mag-start na yung pollination. Kung bakit nakaschedule po yung pollination time, dahil sa pollination tayo mag-umpisang magbilang hanggang ma-harvest na ang bunga, kasi ito yung mas accurate, no, na talagang siguradong tama lang po sa pagkahinog. During flowering time ay iwasan ang mag-spray ng chemicals dahil maraming bubuyog ang bibisita sa mga tanim natin para mag-pollinate. Pag gusto natin na makasiguro na tutuloy talaga ang pagbuo ng bunga, ay pwede naman po tayo na mag-hand pollination. Kuha lang tayo ng lalaking bulaklak at i-crossbreed lang po natin sa babaeng bulaklak. Parehas lang po ito sa kalabasa. Pagkalipas ng 7 to 10 days ay mag-fruit selection na ho tayo. Kasi no, malaki-laki na rin yung bunga nito. Depende sa atin kung ilan ang papatuloyin nating bunga sa bawat puno. Kung gusto mo na malalaki na lampas 10 kilo yung bunga, ay magtira lang po tayo ng tag-iisang bunga sa bawat puno. Pag gusto mo average sizes lang na 6 to 7 kilos ang isa, ay magtira lang po ng 2 bunga. At kung 4 to 5 kilos ang gusto mo, ay magtira ho tayo ng 3 bunga o higit pa. Magdepende kasi sa market na kung ano ang required size na gusto nilang bilhin. May mga lugar na gusto lahat malalaki, mayroon rin naman po na gusto yung katamtaman lang. So magagawan ho natin ng paraan yan through fruit selection, no? Sa pag-select, kailangan piliin natin yung pinakamaganda ang quality. Tanggalin natin yung may diferensya, yung deform yung bunga dahil reject na yan, at itira lang po natin yung magaganda. Pag ang bunga ay kasing laki na ng ulo ng sanggol, so ito po ay 2 weeks after pollination, ay putulin ho natin lahat ng talbos para huminto na sa pagtubo ang mga sanga at mag-concentrate na lang ang tanim sa pagpalaki ng bunga. Para malaman natin na hinog na ang pakwan, ay unang-una po ay dapat natin tandaan kung kailan ho tayo nagtanim. Lalong-lalo na kung kailan ho tayo nag-umpisang nag-pollinate, na may certain number of days na mula pollination na pwede na hong pitasin yung pakwan. So depende ho sa variety na atin pong itatanim, kaya mas maganda ho na alamin ho natin, itanong ho natin sa mga technicians ng mga variety natin gagamitin, at saka kung saan ho tayo bumili ng pakwan, so itanong na rin natin sa kanila kung yung maturity ng variety natin pong gagamitin. So sa variety na aking ginagamit, yun nga, no, 25 to 28 days after pollination ay pwede na pong harvestin. Napakaaga po. Kaya napakahalaga ho nating malaman to, kasi para matiming ho natin sa tamang edad na maharvest po ang pakwan. Kasi pag napaaga yung pagharvest ho natin, ay kulang pa ho sa tamis, no, maasim-asim pa. Ayawan ho tayo ng mga buyers o mga mamimili, hindi tayo makabenta ng maayos. Pag na-overdue naman po, no, na sobrahan ng araw, ay ma-overripe naman po yung ating pakwan, no? Baka wala ho tayong ma-harvest, o kaya hinog na yung ating pakwan. So madali lang po itong malamog kung atin pong ibabiyahe. Madali na lang po itong ma-overripe. Kasi ang pakwan, normally pag ito ay na-stock, yung storage life nito, yung shelf life ay aabot po ng 2 weeks, no? Mayroon pang aabot po ng 3 linggo. Ngayon kung nasubrahan sa pag-harvest yung ating pakwan, baka wala pang 1 linggo na ma-display doon po sa mga fruit stand o kahit sa mga tindahan, ay mabubulok na po yung pakwan natin, o baka masira pa ho tayo sa mga buyer. Kaya hindi na ho tayo babalikan pa sa susunod pa pag tayo ay nagtanim ulit. So aside po sa pagbibilang ng edad ng pakwan, ay pitik-pitikin ho natin din ang pakwan, no? Kasi malalaman din ho natin yan sa tunog. Pag ang tunog po ay malutong at nagbabounce,
ay hinog na rin ito. Tingnan rin ang unang dahon na kadugtong po sa bunga o flag leaf ang tawag nito. Pag ito ay tuyo na, ibig sabihin hinog na. Ganon rin sa tendrils na konektado pa rin doon sa bunga. Pag ito ay natuyo na rin, ay hinog na rin ang bunga niyan. At ang pinaka-effective sa lahat, no, pinaka-accurate, ay kumuha tayo ng sample at tikman ho natin. So ito yung madalas ginagawa ho ng mga planters para makita ko talaga, no, siguradong malalaman natin kung talaga bang hinog na ba at matamis na ba. So yun, sa ganung paraan malaman ho natin na matamis ba ho talaga yung pakwan ho natin, para alam ho natin kung paano natin ito i-promote o ibenta sa mga buyers, sa mga tao. So para ho maging matamis ang bunga ng ating pong pakwan, so 2 linggo po bago ho tayo mag-harvest ay limitahan na ho natin yung pagpatubig. So bawasan ho natin. So yung pagpatubig ho natin ay tamang makasurvive lang po yung tanim, no? Hindi ho sobra-sobra. So pag ho tayo ay nag-furrow irrigation sa pagpatubig, gawin mo na lang na 1 beses, no, sa 1 linggo. Tamang ano lang po, yung kailangan lang ng tanim na tubig para ito po ay magpatuloy. At 1 linggo bago ho tayo mag-harvest ay ihinto na ho natin yung pagpatubig. So wala na ho tayong i-apply pa ng mga patubig. Nang sa ganun po ay masigurado ho natin na matamis ho talaga yung pakwan natin. Kasi po pag nasobrahan sa tubig, yung nainom ng pakwan, ay tatabang po ang lasa. So pag matabang po ang lasa, mahirapan ho tayong ibenta ito. Tsaka na lang ho tayo magpapatubig ulit pagkatapos po ng unang harvest, no? Kung meron ho tayong expected na pangalawa o pangatlong harvest. Pero kung 1 bunga lang yung pinapatuloy ho natin, so 1 harvestan lang ho talaga yan. Pero kung marami pong bunga, 2-3 ang maibunga sa 1 puno o higit pa, so may ilang ulit ho din tayo makapag-harvest. Kaya after ng unang harvest, saka ho tayo magpatubig. At isa po sa atin pong babantayan, no, dapat ho panatilihing malusog o green pa po yung dahon hanggang tayo po ay mag-harvest. Kasi alam ho natin na sa dahon po, ito po yung mga kusina ng tanim. So dito po ginagawa yung pagkain, no, through photosynthesis. So dito po ginagawa yung carbohydrates. So doon meron pong sugar yan. Yun po yung pinapasa sa plant parts, lalong-lalo na sa bunga. Kaya isa po ito sa napaka-importanting factor na maging matamis po ang bunga ng pakwan natin. At wag ho nating hayaan na maging ganito po yung hitsura ng ating pakwan, no? Na during harvesting ay kalbo na po yung mga dahon, no? Dahil natutuyo na ito dahil sa sakit. Kaya early sign of disease infestation o fungal problems doon po sa dahon ay kontrolin ho natin agad. Wag ho nating hayaan na dumami, kumalat hanggang lahat ng dahon ay magkasakit, no? Matutuyo. So pangit na po yung quality ng ating bunga. Sigurado ho matabang po yan. Sa experience ko po, napakaganda po ang pakwan. Yung quality, yung taste quality. Pag ito'y hinarvest na, magaganda pa ho yung dahon, green pa rin yung dahon. Yun po ang ating pong tandaan, no? Na napakaganda yung bunga ng ating pong pakwan. Hindi lang po sa pakwan, ganun po sa melon. Kung tayo po'y nag-harvest na, green pa ho yung dahon. At syempre, pag mayroon pa akong kasunod na mga bunga, makapag-harvest pa ho tayo ng pangalawa hanggang pangatlo. Kasi nga, green pa ho yung dahon. Pero pag ganito na po yung hitsura ng ating pakwan sa unang harvest, wala na ho tayong maasahan pa na pangalawang harvest. Kasi nga, makamatay na po ho yung tanim. So, binanggit ko po kanina na during flowering o during pollination time ay huwag ho tayong mag-spray. Depende na ho yan, no, sa sitwasyon. Kung kinakailangan, mag-spray ho tayo, ay mag-spray po tayo. Pero iwasan ho natin mag-spray po, no? At least 10 days before harvesting. Para po maging ligtas ho kainin ang ating pong produkto sa mga mamimili. Ang kadalasan pong nagagastos ng farmer pag nagtanim ho ng pakwan ay nasa 60,000 to 80,000 kada hektarya. So kumpleto po ito sa tauhan, sa gamit, no, sa mga inputs, fertilizers, mga pesticides. Pero may mga kilala rin ako na nagtatanim din po ng pakwan, no, sa iba't ibang lugar na mas mababa po dito yung kanilang nagagastos, nasa around 30 to 40,000 kada hektarya. Pero dahil po yun na hindi na ho sila nag-hire pa ng mga tauhan nila, no, sila mismo ang nagtatrabaho. So membro po ng pamilya ay nagtulong-tulungan. So nakakatipid ho sila. Kasi nga naman po sa pagtatanim, ang nagpapalaki ho talaga sa gastusin ay yung pagkuha ho natin ng tauhan, no? Yung mga laborers ho natin.
Lalo pag arawan ho natin binabayaran, pinapakain pa ho natin. Kaya malaki ho talaga yung magagastusan natin. At base naman po sa aking sariling computation ay nasa 50,000 no, ang magagastos ho sa isang hektaryang pakwanan. Base po doon sa akin pong tinuro sa inyo doon sa part 1, lalo na doon sa fertilization. Dahil mas konti lang ang nagagastos doon sa mga synthetic fertilizers. Kaya mas mababa ito kumpara ho sa nakasanayang gastos sa pagtatanim ng pakwan sa isang hektarya. So sinabi ko nga doon sa part 1 na may mga nagtatanim ho talaga na aabot ho sa 15 hanggang 18 sako ng fertilizer. Actually mayroon pang higit 20 sacks kung makapag-apply ho sila sa isang hektarya. So doon pa lang po napakalaki na ho yung magagastos sa fertilizer. Pero doon sa aking tinuro sa inyo, which is yun po yung tamang amount lang po. So makakatipid ho tayo doon. So nasa atin na lang po yung adjustment, no? Pwede ho nating dagdagan ng konti kung sa tingin ho natin ay medyo mahina yung epekto. Kasi makikita naman ho natin sa performance ng tanim. At pag nakita ho natin na mataba na, pwede ho nating bawasan. Mas lalo ho tayong makakatipid kung may sarili ho tayong organic fertilizers. Kaya hinihikayat ko sa lahat ho ng magtatanim na may sarili ho tayong composting area. Ito may ay natural decomposting area or vermicomposting yung ating pong paraan. At pag ho tayo kukuha ng tauhan, kailangan lang natin ng 2 hanggang 3 tauhan sa isang hektarya. Sapat na po to, no? Sa halos 3 buwan na pagtatrabaho, pagtatanim ho natin ng pakwan. Dahil mula land preparation po ito hanggang harvestan po ng pakwan. So dito po sa mga gastos na akin pong nilista, so ay posible pa ho itong madagdagan o kaya ay mabawasan. So depende ho na yan, no? Sa ating paggamit. Pero pag ho tayo bibili pa ng mga gamit tulad ng pala, knapsack sprayer o kaya ay water pump, talagang mas malaki pa ho yung ating pong magagastos. Ganun ho talaga, lalo pag mag-uumpisa pa lang ho tayo magtanim, kailangan ho natin mag-invest po ng mga gamit, no, na kailangan ho natin sa farm. So di naman po pwedeng manghiram lang ho tayo, di ho yan uobra. Kailangan may sarili ho tayong kagamitan ng mga materyales. Okay, sa isang hektarya, so ipalagay ho natin, mayroon ho tayong 5,000 plants ang atin pong maitanim lahat. So bawasan ho natin ng mortality na 10%. Which is 500 plants ang mamatay. Pero sa experience ko sa pagtatanim, never ko pang na-encounter na mamatay ng 500. Siguro pinakamarami na yung 50. Actually, halos perfecto pa ngayon iba kasi pag ako'y nagda-direct, meron din pong nakareserba dyan na seedlings. Kasi pag wala hong tumubo, yun yung pang hulip ko doon sa putas na wala hong tumubo. So, kumpleto ho pa rin yung yung dami ng halaman na tinanim ko. Sinadya kong ilagay ang 10% na mortality para makita ho natin kung ano po yung kalabasan na in case kung ganito po yung maging sitwasyon ng ating pagtatanim. So may natira ho tayo na net plant population na 4,500 plants. Sa akin pong pagtatanim, no, nag-iwan ako ng 2 hanggang 3 bunga na akin pong pinapatuloy na lumaki. Na nag-average po ang bunga nito na 5 hanggang 7 kilo. So dito po ay akin pong ilagay na lang 2 na bunga sa bawat puno. Kaya kung atin pong itotal ay meron ho tayong ma-harvest po na 9,000 fruits sa isang hektarya. So bawasan pa ho natin ng another 10%. So ito yung mga na-damage, na rejects, na kinain ng insekto, na nagkasakit yung halaman, no? Sira yung bunga. O kaya during harvesting, nahulog, nalamog o nabitak yung bunga na hindi na ako may benta. O yung mga kinain din. Sama na rin yung nawala, ninakaw. So sabihin natin 10%. Ang dami nito, no? 900 na pirasong bunga ang ibabawas ho natin. Sobrang dami. Pero ito, napaka-imposible naman ito kung talagang close monitoring ho tayo sa pagtatanim. Hindi ho aabot sa ganito. Pero yun na nga, isagad na ho natin 10%, ibawas ho natin. Kaya mayroon ho tayong total net na number of fruits na 8,100 pieces o piraso ng bunga. Ngayon sa bawat bunga, nag-average ho tayo ng 7 kilo, no? O equivalent of 14 kilos per plant ang atin pong maha-harvest. So hindi naman po literal na uniform yung sizes na tag 7 kilo.
O halimbawa po, yung isa ay 8 kilo, yung isa po ay mas maliit, 6 na kilo. So ganun po, no? Kinukuha lang ho natin yung average na 7 kilo kada bunga. Kaya kung atin pong i-multiply yan sa 8,100 na pirasong bunga na ito po yung natira, ay lalabas po na 56 tons yung ating pong kabuuhang ma-harvest po sa isang hektarya. So ang dami kasi alam niyo po yung average na na-harvest po ng farmer sa isang hektarya, pinakamarami na yung 30 tons per hectare. So ito lumalabas po na 56 tons, no? Halos times 2 yung dami ng ating pong ma-harvest. To think na nagbawas na ho tayo ng 10% na mortality, nagbawas na ho tayo ng 10% na damage, diba? Tapos tag-2 bunga lang yung ating pong tinira sa bawat puno. Hindi po ito imposible, no? So ngayon titingnan natin sa presyo. So gamitin kong halimbawa yung presyohan ng pakwan sa mga kapatid ho nating Ilonggo farmers. So shout out sa inyo lahat. Kung hindi nyo pa ho alam, ang Iloilo lang naman ang may pinakamalaking taniman ng pakwan sa buong bansa. Sila po ang tinaguriang watermelon capital ng bansa. Kung basihan na natin yung data ho talaga ng Philippine Statistics Authority, ang Western Visayas po ang top producer po ng pakwan sa buong bansa, at yan po ang Iloilo. Kaya di may pagkaila na magagaling ho magtanim ng pakwan ang mga kababayan ho nating Ilonggo farmers. So ang sistema ng bilihan ng pakwan sa kanila ay kada kaing po, no? Sa isang kaing ay equivalent po ito ng 45 fruits. Ang presyuhan ay naglalaro po yan ng mula 2,000 hanggang 4,000 kada kaing. So depende ho yan sa season ng harvesting o sa dami po ng pakwan. Kung kunin ho natin yung average price, which is 3,000, no, kada kaing, tapos i-convert ho natin sa per kilo ang presyohan ng mga pakwan, ay pumapatak lang po ng 9 pesos per kilo ang farm gate price nila, which is magandang presyo na ito sa kanila, no? Kaya kung gagamitin natin ang average farm gate price na 9 pesos per kilo, ay nasa 510,300 pesos ang gross profit na posible ho natin kikitain sa isang hektarya. So pag ibawas ho natin yung total cost na 51,400, ay lumalabas na 458,900 ang net revenues ho natin. So napakalaki po. Baka sinasabi mo na ang laki naman yan, napaka-imposible naman yan, sa loob lang ng higit 2 buwan lang ay yan ang kikitain. Napaka-imposible ho yan. Kung ganun, napaka-negatibo nyo po. Pero sige, pagbibigyan po kita. Sabihin na natin, kalahati ng mga bunga ng pakwan mo ay nawala. Sabihin na natin na ninakaw. No. Diretsahin na natin. So kalahati ay nawala. So meron kang natirang 229,450 pesos na net income mo. So malaki pa rin. Ayan mo na yung kalahati. No. So, grabe, no? Yung kalahati inapunta doon sa magnanakaw. Hayop na yan. No. Kahit na kalahati na po yung nawala, so malaki pa rin po yung kikitain mo, no? Sa halos 3 buwan na pagtatanim mo ng pakwan. So i-divide mo yan sa 3 buwan kung magkano ang monthly mo. Ngayon, kung di ka pa ho sang-ayon dyan, ayaw mo pang maniwala dyan, ganito na lang po, wag na lang po kayong magtanim ng pakwan, no? Hindi lang ho kalahati yung mawala, baka lahat ay mawala. No. Subukan niyo po yung pakto. Alam niyo po, sa pagtatanim ho natin ay bawal ho talaga negatibo, no? Hindi ho obra na negatibo ho tayo, dahil nakakapekto po yan sa mga tanim. So dapat happy lang, kalmado lang, positibo ho lagi. So yun na nga po, no, sa 9 pesos per kilo ay malaki na ang kikitain ho natin. So paano pa kung mas mahal pa ang bintahan sa inyong lugar? Dahil sabihin ho natin, kunti lang ang nagtatanim ng pakwan, o kaya ay wala hong nagtatanim ng pakwan sa inyo. Kaya pagkakataon nyo na po ito, no? Kung ikaw mismo ang magtanim, sabihin ho natin, makapagbenta ka ng 15 pesos per kilo as farm gate price, ay aabot po sa 850,500 pesos ang kikitain mo. Kahit sabihin ho natin na tapyasan ho natin ng kalahati yan, napakalaki pa rin. So yan, pag-isipan mo mabuti at dapat positibo lang.
So ayun na nga po, sana may natutunan po kayo sa video na ito, no? Dito ay binibigyan ko kayo ng idea at inspiration na may pera po sa pagtatanim po ng pakwan. Syempre hindi po ganoon kadali pag nasa actual na. Kaya lamang po dito ang marunong. Kaya bago ho tayo magdesisyon na magtanim, siguraduhin ho natin na sapat po ang ating kaalaman. At lagi ko pong sinasabi na mas maganda ho na mag-umpisa ho tayo sa maliit na area, no, manageable area na tama ho nga mapag-aralan ho muna natin. So kailangan ho nating i-apply muna yung ating natutunan. Kaya yun, nasa atin na lang kung paano natin umpisahan at paano ho natin trabahuin nang sa ganun po maging effective, maging successful ang ating pong oras sa pagtatanim. Ang importante po dito ay maintindihan ho natin ang kalakaran at yung diskarte sa pagtatanim at pagbibenta, which is napaka-importante po yan. Huwag mo nating kalimutan, no? Lahat ng malaki ay nag-uumpisa ho sa maliit. Dapat maging positibo lang lagi. Huwag lang ho sa COVID-19. Yo.